Sa bawat araw na ating kinakaharap, may mga pagkakataong ang ating isip ay napupuno ng mga alalahanin. Ang ating puso ay nabibigatan at tila hindi natin makita kung saan tayo makakahanap ng tunay na pahinga. Minsan tahimik ang paligid, ngunit maingay ang ating kaisipan dahil sa mga problema, takot, pangamba, at mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ngunit nais ng Diyos na malaman natin na hindi natin kailangang dalhin mag-isa ang lahat ng ating pasanin. Siya ang ating kanlungan at lakas, at sa Kanya natin matatagpuan ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Sinasabi sa Filipos chapter 4 verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng pag-iisip ay mag-iingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Kaya bago tayo manalangin, huminto muna tayo sandali, huminga ng malalim, at bitawan natin ang anumang gumugulo sa ating puso. Isuko natin sa Panginoon ang ating mga takot, problema, pangarap, at mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ihanda natin ang ating puso ng may pagpapakumbaba at pananampalataya sapagkat ang Diyos ay naririto, nakikinig at handang yakapin ang bawat pusong naghahanap ng tunay na kapayapaan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Panginoon naming Diyos, sa oras na ito ay buong puso kaming lumalapit sa iyong presensya at hinihiling namin ang iyong kapayapaan na higit sa anumang bagay na kaya naming maunawaan. Kapag ang aming isip ay puno ng pag-aalala, bigyan mo kami ng katahimikan. Kapag ang aming puso ay puno ng takot, palitan mo ito ng pagtitiwala. At kapag kami ay pagod na sa mga pagsubok ng buhay, yakapin mo kami at bigyan ng bagong lakas. Tulungan mo kaming huwag mag-alala sa mga bagay na wala sa aming kontrol, kundi matutong ipagkatiwala ang lahat sa iyong mga kamay. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong hinayaan naming manaig ang takot kaysa pananampalataya at ang pangamba kaysa pagtitiwala sa iyong mga pangako. Turuan mo kaming manahimik at makinig sa iyong tinig, sapagkat alam naming ang iyong presensya ay may pahinga at ang iyong mga kamay ay may seguridad. Panginoon, bantayan mo po ang aming isip at puso, ang aming pamilya, tahanan, trabaho, pag-aaral, mga pangarap at kinabukasan. Naway kahit ano pa ang aming harapin, manatili kaming kalmado dahil alam naming kasama ka namin. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal, awa at katapatan. Sa pagtatapos ng aming panalangin, ipinauubaya namin sa iyo ang lahat ng aming alalahanin at tinatanggap namin ang kapayapaang ikaw lamang ang nakapagbibigay. Naway makapagpahinga kami ng may panatag na puso at magpatuloy sa buhay na may matibay na pananampalataya. Lahat ng takot, luha, pangamba, pangarap at pag-asa ay aming ibinabalik sa iyo, sapagkat ikaw ang aming Diyos, aming kanlungan at aming tunay na kapayapaan. Ama naming Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, sa pagtatapos ng araw na ito, ay muli kaming lumalapit sa iyong presensya na may pusong mapagpakumbaba. Salamat, Panginoon, sa bawat oras na ipinagkaloob mo sa amin mula umaga hanggang ngayon. Salamat sa lakas na ginagamit namin sa aming mga gawain, sa proteksyon hindi namin nakita
ngunit patuloy mong ibinibigay. At sa iyong presensyang gumagabay sa amin sa bawat hakbang. Ngayon, sa oras ng aming pagpapahinga, hinihiling namin ang iyong kapayapaan na bumalot sa aming pagkatao. Panginoon, pagod ang aming katawan at isipan. Maraming bagay ang pumasok sa aming isip, mga responsibilidad, mga alalahanin, mga plano para bukas, at maging mga pagkakamali ng nakaraan. Sa oras na ito, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng iyon. Tulungan mo kaming magpahinga ng walang bigat sa puso. Palayain mo kami sa anumang pag-aalala na nagpapahirap sa aming pagtulog. Ituro mo sa amin kung paano magtiwala sa iyo ng buo, sapagkat alam naming habang kami ay natutulog, ikaw ay patuloy na kumikilos para sa aming kabutihan. Ama, hinihiling namin ang payapang pagtulog ngayong gabi. Naway ang aming higaan ay maging lugar ng kapahingahan at hindi ng pag-aalala. Ilayo mo ang aming isipan sa labis na pag-iisip at pagkabalisa. Kung may mga problemang hindi pa nasusolusyonan, ipaalala mo sa amin na may bukas pang araw upang harapin ang mga iyon. Turuan mo kaming magpahinga sa iyong mga pangako. Panginoon, kung may mga salitang nakasakit kami o nakasakit sa amin ngayong araw, patawarin mo kami at tulungan mo kaming magpatawad. Ayaw naming matulog ng may galit o sama ng loob sa puso. Linisin mo ang aming damdamin, punuin mo kami ng iyong pag-ibig at pag-unawa. Naway ang kapatawaran ang maging unan ng aming ulo at ang iyong presensya ang maging kumot na bumabalot sa amin. Ama naming tagapagtanggol, hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon habang kami ay natutulog. Bantayan mo ang aming tahanan, ilayo mo kami sa anumang kapahamakan, sakuna o masamang balak. Takpan mo kami ng iyong makapangyarihang kamay, naway ang iyong mga anghel ang magbantay sa bawat pintuan at bintana ng aming bahay. Bigyan mo kami ng kapanatagan na kami ay ligtas sa ilalim ng iyong pangangalaga. Panginoon, kung may sakit o kirot sa aming katawan, hinihiling namin ang iyong kagalingan habang kami ay nagpapahinga. Naway sa aming pagtulog ay unti-unting maibalik ang aming lakas. Kung may pagod sa aming isipan, ibigay mo ang katahimikan na higit sa anumang pangunawa. Kung may lungkot o takot sa aming puso, yakapin mo ang bawat isa sa iyong presensya. Ama, turuan mo kaming magpasalamat bago ipikit ang aming mga mata. Salamat sa mga simpleng bagay, sa pagkain na aming nakain, sa hangin na aming nalanghap, sa mga taong nakausap at nakasama namin. Salamat sa mga aral na natutunan namin kahit pa ang ilan sa mga ito ay dumaan sa hirap at luha. Salamat sa katotohanang hindi mo kami iniwan sa buong araw. Panginoon, inihahabili namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay. Naway bigyan mo rin sila ng kapayapaang pagtulog. Kung sila man ay malayo sa amin, yakapin mo rin sila ng iyong proteksyon at pagmamahal. Naway sa bawat tahanan ay maranasan ng iyong kapayapaan ngayong gabi. Habang kami ay unti-unting dinadala ng antok sa paghiga, nais naming ilagak sa iyo ang aming bukas. Hindi namin alam ang mga mangyayari, ngunit alam naming ikaw ang may hawak ng aming kinabukasan. Kaya ngayon, nagpapahinga kami, hindi lamang sa pisikal na paraan, kundi pati sa espiritual.
nagpapahinga sa katiyakan na ikaw ang Diyos na nagbabantay at hindi natutulog. Ama naming mapagkalinga, naway ang aming pagtulog ay maging malalim, payapa at puno ng katiyakan. Kung kami man ay magising sa kalagitnaan ng gabi, ipaalala mo na ikaw ay naroon. Naway ang aming mga panaginip ay maging maayos at hindi puno ng takot. At sa aming paggising bukas, naway maranasan naming muli ang panibagong lakas at panibagong pag-asa na nagmumula sa iyo. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang gabi na ito. Salamat sa kapahingahan, salamat sa kapayapaan, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Ama naming Diyos na mapagkalinga, sa pagpapatuloy ng aming panalangin ngayong gabi, mas lalo pa naming inilalagak sa iyo ang aming puso at isipan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng tunay na kapahingahan sa mundong puno ng ingay, pagod at walang katapusang gawain. Ikaw lamang ang aming pahinga at kanlungan. Panginoon, kung may mga bagay na gumugulo sa aming isipan ngayon, mga bayarin, responsibilidad, problema sa pamilya, trabaho o kalusugan, isa-isa naming inilalapag ang mga ito sa iyong paanan. Hindi namin kayang dalhin ang lahat ng bigat na ito mag-isa. Tulungan mo kaming bitawan ang hindi namin kontrolado at magtiwala sa iyong kapangyarihan. Sa bawat paghinga namin ngayong gabi, naway maramdaman namin ang pag-alis ng pag-aalala at ang pagpapasok ng iyong kapayapaan. Ama, kung kami man ay may kinakaharap na takot, takot sa kinabukasan, takot sa pagkabigo, takot sa pagkawala, yakapin mo kami ng iyong presensya. Ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Kahit sa katahimikan ng gabi, nariyan ka. Kahit sa dilim ng aming kwarto, ikaw ang aming liwanag. Palayasin mo ang anumang bangungot, masamang panaginip, o negatibong kaisipan. Ang aming isipan ay sa iyo, at nais naming ito ay mapuno ng pag-asa at tiwala. Panginoon, pagpalain mo ang aming katawan habang ito ay nagpapahinga. Naway sa bawat pagod na kalamnan ay maibalik sa lakas. Naway ang aming puso ay tumibok ng maayos at ang aming paghinga ay maging payapa at regular. Kung may karamdaman man kaming dinadala, gamitin mo ang gabing ito upang magdala ng kagalingan at panunumbalik ng sigla. I-renew mo ang aming lakas mula ulo hanggang paa. Ama naming tagapag-ingat, inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming tahanan. Bantayan mo ang bawat miyembro ng aming pamilya. Kung may mga bata sa aming bahay, yakapin mo sila ng iyong proteksyon. Kung may matatanda, bigyan mo sila ng ginhawa at katahimikan. Naway walang masamang espiritu, masamang balak o anumang panganib ang aming pintuan. Ikaw ang aming kalasag at tanggulan. Panginoon, tulungan mo kaming matutong magpahinga, hindi lamang sa katawan, kundi pati sa espiritu. Maraming beses kaming abala kahit oras na ng paghinga. Turuan mo kaming ipikit ang aming mga mata na may kumpiyansa na ikaw ang bahala sa lahat. Ang mga problemang hindi pa nasusolusyonan ay ilalagak muna namin sa iyo. Ang mga tanong na wala pang sagot ay ipinagkakatiwala namin sa iyong karunungan habang kami ay nahihimbing.
Naway maramdaman namin ang iyong presensya na parang banayad na hangin na nagbibigay ginhawa sa aming kaluluwa. Kung kami man ay magising sa kalagitnaan ng gabi, tulungan mo kaming hindi mabalisa, kundi manalangin at muling makatulog ng payapa. Naway, ang aming gabi ay maging puno ng katahimikan at hindi ng pag-aalala. Ama, salamat sa pagkakataong ito na makapagpahinga. Salamat sa katiyakang bukas ay panibagong araw na may bagong pag-asa. Ano man ang naghihintay sa amin bukas, alam naming sasamahan mo kami. Kaya ngayong gabi, kami ay nagpapahinga sa iyong pagmamahal. Sa iyo ang aming tiwala, sa iyo ang aming kapayapaan, at sa iyo namin iniaalay ang gabing ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan at puspos ng habag. Sa ikatlong bahagi ng aming panalangin, ngayong gabi ay mas lalo pa naming lumalapit sa iyong banal na presensya. Sa katahimikan ng gabi, sa pagbagal ng aming paghinga, sa unti-unting pagkapikit ng aming mga mata, nais naming maramdaman ang iyong yakap na nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ang tagapagbantay ng aming buhay at ang aming kanlungan sa bawat sandali. Panginoon, sa oras na ito, ay nais naming linisin ang aming puso. Kung may mga maling salita kaming nabigkas ngayong araw, patawarin mo kami. Kung may mga maling desisyon kaming nagawa, ituwid mo kami. Kung may mga bagay kaming ipinagpaliban na dapat sana'y ginawa, bigyan mo kami ng panibagong pagkakataon bukas. Ayaw naming matulog na may dalang bigat ng konsensya. Hinahangad namin ang kapayapaan na nagmumula sa kapatawaran. Hugasan mo kami ng iyong awa at punuin mo kami ng bagong pag-asa. Ama, alam mo ang mga lihim na takot na hindi namin masabi kahit kanino. May mga pangamba kaming itinatago sa likod ng aming mga ngiti. May mga luha kaming hindi na ilalabas sa harap ng iba. Sa iyo, Panginoon, wala kaming kailangang itago. Nakikita mo ang kabuuan ng aming pagkatao, ang aming lakas at ang aming kahinaan. Ngayong gabi, yakapin mo ang aming mga kahinaan. Palitan mo ang aming takot ng tapang, ang aming pag-aalala ng pagtitiwala, at ang aming kalungkutan ng iyong aliw. Panginoon, kung kami man ay labis na napagod sa maghapong gawain, ibalik mo ang aming sigla habang kami ay natutulog. Naway ang bawat himbing ay maging daluyan ng panunumbalik ng lakas. Ang bawat sandali ay pahinga, ay maging pagkakataon upang ang aming katawan ay maghilom at ang aming isipan ay luminaw. Kung may sakit kaming nararamdaman, pisikal man o emosyonal, hinihiling namin ang iyong kagalingan. Ipagkaloob mo ang mahimbing, tuloy-tuloy at payapang pagtulog na nagbibigay sa amin ng panibagong enerhiya. Panginoon, na aming Ama na tagapagtanggol, ilagay mo ang iyong banal na proteksyon sa paligid ng aming tahanan. Naway ang iyong presensya ang maghari sa bawat silid. Itaboy mo ang anumang negatibong enerhiya, masamang panaginip o diwa ng takot. Takpan mo kami ng iyong makapangyarihang kamay. Naway ang kapayapaan mo ang maging bantay sa aming pintuan at ang iyong liwanag ang magtaboy sa anumang kadiliman.
Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay. Kung sila man ay malapit o malayo, bantayan mo rin sila habang sila ay nagpapahinga. Kung may mga anak kaming natutulog ngayon, naway maranasan nila ang kaligtasan at katahimikan sa ilalim ng iyong pakpak. Kung may magulang kaming nag-aalala, bigyan mo sila ng kapanatagan. Kung may kapatid o kaibigang may pinagdadaanan, yakapin mo sila ng iyong presensya kahit sa kanilang pagtulog. Ama, turuan mo kaming matutong magpahinga sa iyo, hindi lamang tuwing gabi, kundi sa bawat sandali ng aming buhay. Maraming beses kaming abala, maraming beses kaming nagmamadali, at maraming beses kaming nabubuhay na tila kami ay may kontrol sa lahat. Ngunit ngayong gabi, inaamin naming ikaw ang tunay na may hawak ng aming bukas. Kaya ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Ang aming trabaho, ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, at maging ang aming mga problema. Habang kami ay natutulog, ikaw ang kikilos. Habang kami ay nagpapahinga, ikaw ang mag-aayos ng mga bagay na hindi namin kayang ayusin. Panginoon, kung kami man ay magising sa kalagitnaan ng gabi dahil sa pag-aalala o hindi maipaliwanag na kaba, tulungan mo kaming alalahanin na ikaw ay naroon. Ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako na hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Naway ang simpleng pagbanggit ng iyong pangalan ay magdala ng kapayapaan sa aming puso at muling magdala sa amin sa mahimbing na pagtulog. Ama, bago tuluyang pumikit ang aming mga mata, nais naming magpasalamat. Salamat sa mga tagumpay ng araw na ito, gaano man kaliit. Salamat sa mga aral mula sa pagkakamali. Salamat sa iyong patuloy na paggabay. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi nagbabago kahit kami ay nagkukulang. Nawa sa aming paggising bukas, ang una naming maisip ay ikaw. Bigyan mo kami ng panibagong lakas, malinaw na isipan, at pusong puno ng pag-asa. Ngunit sa ngayon, Ama, kami ay nagpapahinga sa iyong bisig. Tinatanggap namin ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Tinatanggap namin ang katahimikan na nagmumula sa iyong presensya. Sa iyong mga kamay namin inilalagak ang gabing ito. Ikaw ang aming kanlungan, ang aming kapahingahan, at ang aming kapayapaan. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Ama naming Diyos, sa huling sandali ng aming panalangin ngayong gabi, buong puso naming tinatanggap ang iyong kapayapaan. Ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng natitirang pag-aalala at pinipili naming magpahinga sa iyong pagmamahal. Naway ang aming pagtulog ay maging tahimik, malalim, at puno ng katiyakan na ikaw ang nagbabantay sa amin. Habang kami ay nahihimbing, ikaw ang maging seguridad. Habang kami ay nagpapahinga, ikaw ang aming lakas. At ang aming paggising bukas, naway madama naming muli ang iyong bagong awa at panibagong pag-asa. Sa iyo ang gabing ito, Panginoon. Sa iyo ang aming buhay, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang salita ng Diyos ay ilaw na nagbibigay liwanag sa ating buhay at gabay sa bawat takbang na ating ginagawa. Sa pamamagitan nito, natutuhan natin ang kalooban ng Diyos
Makahanap tayo ng lakas sa panahon ng pagsubok at napapaalalahanan tayo na hindi na tayo kailanman iniwan. Sabi sa awit 119 verse 105, ang salita mo ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Kaya sa oras na ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Iwan muna natin ang ating mga alalahanin at anumang bagay na maaaring magambala sa atin. At buong pagpapakumbaba nating pakinggan at tanggapin ang salita ng Diyos. Halina at hayaan nating ang kanyang salita ang manguna at magsalita sa ating puso. Kaya mga kapatid, tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, Ikaw na pinagmumula ng karunungan at katotohanan, sa mga sandaling ito ay dumudulog kami sa iyong harapan na may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Salamat, Panginoon, sapagkat ang iyong salita ang aming ilaw sa dilim at tanglaw sa landas ng aming buhay. Sa bawat pahina ng banal na kasulatan ay naroroon ang iyong tinig na nagbibigay inspirasyon, pag-asa at direksyon. Ang iyong mga salita ay parang malamig na tubig sa tuyong kaluluwa, nagbibigay sigla sa mga pusong napapagod at naliligaw. Salamat sapagkat sa bawat pagkakataong kami ay nalilito, binubuksan mo ang aming pag-unawa upang makita namin ang katotohanang nagmumula sa iyo. Sa bawat aral na aming nababasa at naririnig, naroon ang iyong kamay na nagtuturo sa amin ng tamang daan. Sa bawat pangako mong aming sinasampalatayanan, naroon ang iyong presensya na nag-aakay patungo sa buhay na ganap at walang hanggan. O Diyos, tunay ngang dakila ka, sapagkat hindi mo hinahayaan na ang mundo ay maglakad sa dilim. Bagkus ay binibigyan mo ang iyong salita bilang gabay, bilang sandigan at bilang paalala ng iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat din, Panginoon, sapagkat sa pamamagitan ng iyong salita ay nakikilala namin ang iyong kalooban. Ang mga turo mo ay nagiging buhay na patnubay na humuhubog sa aming pagkatao. Sa bawat talatang aming binabasa ay naroon ang iyong tinig na bumubulong ng pag-asa, nagsasabi ng huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Sa bawat utos mong aming tinatanggap, natutunan naming mabuhay ng may disiplina, kababaang loob at kabanalan. Salamat sa iyong mga pangaral na nag-aalis ng kalituhan sa aming mga isipan at nagbubukas ng mga mata namin sa katotohanan. Salamat sa iyong mga pangako na nagpapatatag sa aming mga pananampalataya at sa mga paalala mong nagtuturo sa amin ng tunay na layunin ng buhay, ang magmahal, magpatawad at maglingkod ng may kabutihan. O Diyos, salamat dahil hindi mo lamang kami iniwan ng mga salita, kundi ang buhay na patutuo ng iyong kabutihan. Ang iyong salita ay parang binhi na kapag itinanim sa aming puso ay unti-unting nagbubunga ng pag-asa, pananampalataya at kapayapaan. Ngayon, Panginoon, tumudulog kami sa iyo upang humingi ng iyong gabay at kaliwanagan. Sa gitna ng kaguluhan at ingay ng mundong ito, madalas kaming naliligaw sa landas ng iyong katotohanan.
Marami kaming naririnig na tinig na nag-aalangan ng tukso ng kasalanan, ngunit ang tinig mo, Panginoon, ang siyang maraming pinapakinggan higit sa lahat. Turuan mo po kaming makinig sa lahat ng iyong mga utos. Buksan ang puso at handang sumunod sa iyong kalooban. Linisin mo ang aming mga isipan upang malinaw naming maunawaan ang mensahe ng iyong salita. Huwag mong hayaang ito'y manatiling mga titik lamang sa papel, kundi maging buhay na kapangyarihan na bumabago sa aming mga gawa, salita at pag-iisip. Naway, sa bawat pagtindig namin sa iyong mga aral ay maging pagkakataon upang mas mapalapit kami sa iyo at mas maipamalas namin ang iyong kabutihan sa aming kapwa. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba upang tanggapin ang iyong salita ng may kababaang loob. Sa tuwing kami nasasaktan ng katotohanan, tulungan mo kaming huwag tumalikod, kundi tanggapin ito bilang hakbang ng pagbabago. Ipaalala mo na ang iyong mga aral ay hindi parusa, kundi pagpapala. Hindi paghihigpit, kundi proteksyon laban sa aming sariling pagkakamali. Sa bawat pag-aaral ng iyong salita, naway makita namin hindi lamang ang iyong kapangyarihan, kundi ang iyong pag-ibig, ang pag-ibig na nagtuturo ng pagpapatawad at nagliligtas. O Diyos, gabayan mo rin kami na huwag lamang maging tagapakinig, kundi tagapamuhay ng iyong mga turo. Tulungan mo kaming maging saksi ng iyong salita sa aming mga pamilya, sa aming trabaho, at sa lahat ng lugar na aming tinutunguhan. Naway sa aming mga kilos at salita ay makita ng iba ang liwanag ng iyong katotohanan. Aming Ama, sa panahon ng aming pagdududa, ipaalala mo sa amin na ang iyong salita ay hindi kailanman nagkukulang. Kapag tila tahimik ka, turuan mo kaming magtiwala na ang iyong mga pangako ay buhay pa rin. Sa mga sandaling kami ay nabibigatan, ipaalala mo na sa iyong salita ay mayroong lakas na bumabangon sa aming kahinaan. Kapag ang mundo ay tila magulo at puno ng takot, ipaalala mo sa amin na ang iyong mga salita ay kalasag na nagpatatanggol sa aming puso laban sa pangamba. Tulungan mo kaming patuloy na kumapit sa iyong mga pangako, sapagkat sa iyong mga pangungusap ay naroon ang katiyakan ng aming kaligtasan. Sa bawat panahong kami ay nadadapa, bigyan mo kami ng tapang na bumalik sa iyong mga turo at muling magsimula. O Diyos ng katotohanan, itinataas namin sa iyo ang aming buhay. Gawin mong pundasyon ng aming araw-araw na pamumuhay ang iyong mga salita. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na karunungan ay hindi nagmumula sa mundo, kundi sa iyong mga utos na nagbibigay ng liwanag sa dilim. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang kahit sa gitna ng mga pagsubok, patuloy naming maipahayag ang katotohanan ng iyong mga pangako. Tulungan mo kaming maging tapat sa pagtutupad ng iyong mga salita, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. At kung dumating mang ang oras na kami ay manghihina o maligaw, paalalahanan mo kami na ikaw ang aming gabay at ang iyong salita ang aming kumpas.
sa bawat pagtulog at pagising, Panginoon. Naway maging kasama namin ang iyong mga salita. Ipaalala mo na ang bawat talata ay paalala ng iyong presensya. Ang bawat pangako ay tanda ng iyong katapatan at ang bawat aral ay patunay ng iyong pag-ibig. Huwag mong hayaang kami mabuhay na hiwalay sa iyong katotohanan, sapagkat sa sandaling iyon ay nawawala ang aming kapayapaan. Sa halip, turuan mo kaming maging buhay na patutuo ng iyong salita. Mga tagapagdala ng pag-asa, mga saksi ng pag-ibig, at mga tagapagtanggol ng pananampalataya. O Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin, muli naming itinatagubilin ang aming mga salita sa iyo. Ipagkaloob mo sa amin ang karunungang nagmumula sa iyong salita upang aming maunawaan ang iyong mga plano. Punuin mo ang aming isip ng pag-ibig na hindi nagmamataas, pananampalatayang hindi natitinag, at pag-asang hindi nauubos. Sa iyong salita kami kumakapit, sapagkat ito ang nagbibigay saysay sa aming buhay at nagbibigay direksyon sa aming paglalakbay. Salamat, Panginoon, sa kaloob mong banal na salita, ang bukal ng karunungan, gabay ng kaluluwa at liwanag ng aming daan. Patuloy kang papurihan at itaas sa aming mga buhay, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sa aming pagsamba at pasasalamat magpakailanman. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay, ang pinagmumula ng karunungan at liwanag ng aming buhay. Sa oras na ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puspos ng pasasalamat. Salamat, O Panginoon, sapagkat sa iyong salita patuloy na nagbibigay gabay at pag-asa sa amin sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Sa bawat paghinga namin, naroroon ang iyong mensahe ng pag-ibig na dumadaloy na parang batis ng biyaya, tahimik ngunit puno ng kapangyarihan. Salamat dahil hindi mo kami iniwan sa kadiliman ng kamangmangan. Bagkus ay binigyan mo kami ng banal na kasulatan upang maging ilaw sa aming mga yapak. Ang iyong mga pangungusap ay parang gintong gabay na nagbibigay direksyon sa mga pusong naliligaw, at bawat turo mo ay nagbibigay lakas upang patuloy kaming makibaka sa mga hamon ng buhay. Salamat dahil sa iyong salita, aming natatagpuan ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang uri ng kapayapaang bumabalot sa kaluluwa kahit sa gitna ng unos. Sa bawat talatang aming naririnig, naroon ang iyong tinig na bumubulong ng pag-asa. Nagsasabing, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Panginoon, salamat din sapagkat sa iyong mga pananampalataya at salita ay hindi lamang nakasulat sa mga pahina ng Biblia, kundi buhay na umaalingaw-ngaw sa aming mga puso. Ang bawat pangako mo ay nagbibigay lakas sa aming mga pananampalataya, at sa bawat paalala ay nagsisilbing paanyaya na lumapit at magtiwala. Ang iyong mga aral ay nagiging gabay naming bitbit sa mga araw-araw, sa mga panahon ng tagumpay. Tinuturuan mo kaming maging mapagpakumbaba, at sa oras ng kabiguan, pinapalakas mo kami upang huwag mawala ng pag-asa.
Salamat sa karunungang ipinagkakaloob mo sa pamamagitan ng iyong salita, sapagkat ito ang nagiging salamin ng mga kaluluwa. Doon namin nakikita ang aming mga kahinaan at doon din namin natatagpuan ang iyong walang hanggang habag. Salamat, O Diyos, sapagkat sa iyong mga salita, kami ay tinuturuan mong magmahal ng walang hinihinging kapalit. Magpatawad kahit masakit at manampalataya kahit hindi namin nakikita ang dulo ng daan. Ngayon, Amang Banal, idinudulog namin sa iyo ang aming pagpapakumbaba, humihingi ng iyong patnubay. Sa mundong puno ng ingay at tukso, tulungan mo kaming marinig lamang ang iyong tinig. Linisin mo ang aming isipan upang malinaw naming maunawaan ang mga aral ng iyong salita. Huwag may na patnubay na nagtutulak sa amin tungo sa kabanalan. Bigyan mo kami ng pusong handang tumanggap ng iyong katotohanan. Kahit minsan ito'y mahirap pakinggan, turuan mo kaming huwag tumakas sa mga paalala ng iyong salita, kundi yakapin ito bilang paanyaya sa magbabago. Tulungan mo kaming maging tagapakinig na handang tumugon, hindi lamang sa mga taong nakikinig, ngunit walang ginagawa. Naway ang bawat aral na aming narinig ay mag-ugat sa aming puso, tumubo sa aming gawa at mamunga sa aming buhay bilang patotoo ng iyong kabutihan. Panginoon, sa bawat pagdududa at panghihina, paalalahanan mo kami ng iyong salita ay matatag at hindi nagbabago. Sa panahon ng unos, ito ang aming kandungan. Sa oras ng kawalan, ito ang aming pag-asa. Huwag mong hayaang kami ay matangay ng mga maling katuruan at makamundong pangako. Sa halip, itanim mo sa aming mga puso ang iyong katotohanang walang hanggan. Sa mga sandaling tila tahimik ka, tulungan mo kaming magtiwala na sa likod ng lahat, ang iyong mga pangako ay patuloy na gumagawa. Naway sa bawat desisyong aming haharapin, ang iyong salita ang maging gabay at sukatan ng aming mga hakbang. Kung kami man ay lumihis sa landas, ituwid mo kami sa pamamagitan ng iyong turo at pag-ibig. Tulungan mo kaming makinig, hindi lamang upang maintindihan, kundi upang sumunod ng may buong puso. Aming Ama, sa bawat pagsubok na aming dinaraanan, gawin mong sandigan ng aming kalakasan ang aming salita. Kapag kami naguguluhan, ipaalala mo na ikaw ang Diyos ng katotohanan na kailanman ay hindi nagsisinungaling. Sa oras ng kalungkutan, paalalahanan mo kami na ang iyong mga pangako ay totoo at tapat. O Diyos, aming iniaalay sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa iyong salita kami nabubuhay. Sa iyong salita kami ay nagpapahinga. At sa iyong salita kami ay umaasa. Ang bawat salita mo ay buhay na patutuo ng iyong pag-ibig. Naway, makita namin ang iyong liwanag sapagkat sa iyo, Panginoon, nagmumula ang karunungan, pag-asa at kaligtasan. Sa iyo lamang ang karangalan, kapurihan at pagsamba magpakailanman. Amen. Panginoon naming Diyos, maraming salamat po sa inyong salita na nagsisilbing ilaw at gabay sa aming buhay. Sa pagtatapos ng aming panalangin, dalangin namin na manatili sa aming puso at isipan ang mga aral na aming naririnig at nababasa
mula sa iyong salita. Tulungan ninyo kaming hindi lamang makinig kundi isabuhay ito sa mga salita, desisyon at pakikitungo sa aming kapwa. Kapag kami ay nalilito, naway ang iyong salita ang maging gabay. Kapag kami ay nanghihina, naway ito ang magbigay sa amin ng lakas at pag-asa. At kapag kami ay naliligaw ng landas, naway ibalik kami sa tamang daan. Tulungan ninyo kaming magkaroon ng pusong bukas sa inyong kalooban at magkaroon ng pananampalatayang nagtitiwala sa inyo sa lahat ng pagkakataon. Sabi mo sa Awit, chapter 119, verse 105, ang salita mo ay isang ilawan sa aking mga paa at isang liwanag sa aking landas. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pagmamahal, awa at paggabay sa bawat araw. Sa pagtatapos ng aming panalangin, buong puso naming ipagkakatiwala sa inyo ang aming buhay, mga pangarap, problema at mga desisyon. Ang lahat ng aming panalangin, pasasalamat at mga kahilingan ay buong kababaang loob naming ibinabalik at inaalay sa inyo, aming Diyos at Ama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.